So, alam nyo ba, naloka ang lola nyo no nawala ang Facebook, Instagram, and WhatsApp. So, ako lang ba ang naloka at na-stress or isa ka rin? So, anyway, just a little bit short story for you. Everyone, welcome to our channel. So my name is Myra, and kung bago ka pa lang sa akin channel, please don't forget to subscribe and click the bell notification para ma-update ka sa mga upcoming kong vlog soon. Randomness of my life. So anyway everyone, thank you everyone to each one of you who watching this. Thank you, thank you, thank you. So today, as you can see, bago yung headband ko. Ayan. Para naman siyang, para maiba naman. And favorite ko yung ganitong color. So yung isa kasi sira na. So ganun pag favorite ko. Tinitigilan ko lang yung gamitin kapag sira na. But as long na I can use, go lang ng go. So ngayon, ito yung hairband natin. So ready na ang lola nyo, papunta sa shop. Today is October 6, 2021. So 2 days na lang birthday na ng aking anak. So ayan. Thank you everyone for being here. So ayan, anyway, shout out sa UATV channel. Salamat sa concern mo, nasabi mo tumingin ako sa camera. So let me know kung okay na ba to. Pero parang pakiramdam ko, naduduling ako. Ang hirap, hindi ako sanay na nakatutok doon sa camera kasi pakiramdam ko, parang naduduling ako. But I will try. So, thank you. So, ngayon, na-experience natin lahat yung pagkakaroon ng Facebook, shutdown, Instagram, shutdown, WhatsApp, shutdown, and yun. Nung gabi, I think mga 11 noon, nung October 5 o 4 yun, mabet. Nawala ng Facebook shutdown. Naloka ako. Akala ko ay nag-malfunction yung wifi namin. Akala ko mahina ang signal. So, naloka ang lola nyo kasi kausap ko yung nag-baby time kami ng boyfriend ko. Tapos biglang nawala si connection. So, I think baka wala lang wifi. So, ang ginawa ko, nakailang reset ako ng phone ko, reset, on, tapos off ulit, tapos yun, wala pa rin. So, ang ginawa ko, in-on off ko rin yung wifi, router, so wala pa rin. Hanggang inabot na ako na alas 12, wala pa rin. So, nagtry ako mag-message sa jowa ko sa WhatsApp, ayaw rin mag-send. Tapos sa Instagram, ayaw din mag-send. So, wala akong Viber, wala akong Skype. So, tinamad na ako mag-download. Kaya yun, natulog na lang ako. And then, pagising ko, wala pa rin signal. So, yung lahat ng ina-attempt kong i-message ko, nung gabi, wala pa rin. So, nagpanic ako. Although, that time, hindi ko pa alam na may problema yung Facebook shutdown. So, nag-very worry ako. Tapos, naghahanap ako ng way kung paano ako maggawa ng site na may communication. Until, sinabi ng mama ko na may news nga. Tapos, napanood ko sa TikTok na mayroong Facebook shutdown na error. So, ayun. Sinabi ko sa sarili ko na huwag na ako mag-worry kasi alam ko naman na nationwide, international yung Facebook shutdown at alam kong diranas yun ng boyfriend ko rin. So yun, after few more hours, nagbalik si Facebook and I'm so happy about that. So sabi ng mama ko, gumawa daw ako ng extra Skype or Viber para just in case na mag-shutdown ulit si Facebook, mayroon akong communication sa mga kaibigan ko, sa jowa ko, and sa pamilya ko. So, ayun, pasensya na si mama ay ang aga-aga mag-decluttering, kaya maingay po. Tapos, yun. Sabi naman ng jowa ko, wag kang mag-worry kasi hindi daw mawawala ang Facebook no matter what happen. Kasi, halos nakasanayan na nating lahat at hindi papayag syempre si Facebook na malugi siya. Agang-aga po ang sipag ni mama maglinis kaya medyo maingay. Hindi na kasi ako nakakagawa ng
vlogs doon sa tindahan ko kasi talagang araw-araw mayroon pong nagpapatugtog. So alam nyo naman, ayaw kong ma-CPR. Kaya hanggat maaari dito sa bahay. Pero timing din kasi minsan maingay din. Katulad niya, pinagtyagaan ko na maingay talaga. Pero mas okay na yan compare sa ma-CPR ako. So yun lang, na-share ko lang sa inyo yung little bit kwento o napahaba na nga about doon sa Facebook shutdown na error na na-experience ko. At alam kong na-experience nyo rin. Sino ba sa inyo yung nagpanic dyan? Especially yung mga LDR dyan na nag-baby time tapos biglang namatay ang Facebook. Di ba naloka ka? Nakailang patay ka ng phone mo. O di ba? Baka tumawag ka pa nga sa PLDT. So yun, I wish all of you, everyone, have a nice day. So malapit na ang December. And yeah, mag-ingat kayong lahat palagi. And let's always pray na matapos na yung pandemic para lahat tayo ay peaceful na. And yun, no matter what happened in life, no matter man kung anong pinagdadaanan mo ngayon na problema, I want you to know, stay strong, stay positive, love yourself, be kind, and don't lose hope. God will always provide, and there's always a way to solve our problem. Okay? So for now, bye-bye everyone, and thank you for watching. Shout out to all of you who watching this. Bye-bye, and see you on my next vlog.